Hello Ron, this is Dr. Esperanza and for today ay tatalakayin naman natin yung ating mga parallelograms at ang mga conditions kung paano natin o kailan natin tatawagin na isang quadrilateral ay considered to be a parallelogram. Marami tayong uri ng mga quadrilaterals and diyan Square, rectangle, rhombus, kite. At for today ay pag-uusapan naman natin yung mga conditions na tutulong sa atin para makapag-identify tayo ng mga parallelograms according sa definition sa geometry. At yan yung lesson natin ngayon sa ating uh, work sa geometry na kung saan ay tatalakayin natin yung mga specific definitions and conditions ng ating mga paral parallelograms para malaman natin at magamit natin ito kapag nag-umpisa na tayong mag-prove ng ating mga parallelograms given the information na sasagutan natin sa lesson ng geometry. Now, sa ating uh, definition ng isang parallelogram, ang parallelogram daw ay isang quadrilateral with both pairs of opposite sides being parallel. Now, mas maganda na meron tayong visual dito sa definition or formal definition ng isang parallelogram. So, ito yung ating tinatawag na parallelogram at it satisfies the definition dahil sabi dito, kailangan daw na parehas na parallel yung ating opposite sides dito sa horizontal at dito naman sa ating sides. Yan, ng ating parallelogram. At nakikita natin, ang symbol ng uh, parallel sides would be that little arrow that you are seeing. So since parehas na isa yung arrow nung magka-opposite na sides, ibig sabihin yan ay parallel yung ating sides na yan. At ito namang um, sides dito sa ating gilid, mapapansin nyo na meron naman tayong dalawang arrow to... Uh, um, specifically identify na yung dalawang gilid na yan ay congruent at hindi lang congruent parallel sila with each other. So, ilan pa sa mga dapat nating tandaan about parallelograms is that parallelograms have special properties regarding their sides, angles, and diagonals. At yan, yung bubusisiin natin ngayong araw na ito at pag-uusapan natin kung paano nga ba, ba natin uh, makukonsider na ang quadrilateral ay isang parallelogram base sa mga conditions natin sa geometry. So ito yung ating anim na pamantayan or standards or definition at mga bagay na kailangan nating tingnan kung meron tayong uh, um i-consider na parallelograms. So kailangan masatisfy yung at least isa jaan sa mga anim na conditions na nakikita ninyo. Yung una nating condition, syempre kailangan natin ng... Uh, parallelogram at ito yung ating parallelogram na bubusisiin at titingnan natin kung ma-check natin lahat ng mga items dito sa ating conditions. Dun sa unang condition, sabi daw, both pairs of opposite sides are parallel. So dito, kailangan lang natin na, na i-establish na parallel yung ating opposite sides doon sa ating horizontal um side at siyaka siyempre dito sa ating diagonal side so ibig sabihin since yung opposite sides ng dalawang pares na yan considered siya as parallelogram dahil parallel yung magka-opposite sides ng ating uh, quadrilateral na nakikita ninyo ngayon so check mark natin si condition number 1 at si condition number 2 sabi dito isang pares lamang or one pair of opposite sides is parallel and congruent. So, dapat pareha sila na sukat at pareha silang parallel, parallel doon sa isang pares ng ating parallelogram or quadrilateral para makonsidered siyang parallelogram. And here, makikita ninyo na alam na natin na Parallel yung ating opposite sides ng ating horizontal line at yung nakikita ninyong symbol na guhit na yan dun sa ating linya, dun sa ating pink line. Ibig sabihin yung sukat o yung haba ng ating uh, quadrilateral sa taas at doon sa baba ay magkaparehas. Hindi nyo lang nakikita ng uh, taas natin ng konti ito para makita natin yung uh, hugis ng ating paralelogram at makikita ninyo na yung ating paralelogram ay may parehas na sukat doon sa ating horizontal uh, sides. So, ibig sabihin na satisfy natin yung Condition number two, na isang pares, ka isang pares, basta yung opposite sides nila ay parallel at congruent, considered siya as parallelogram. Doon na naman sa pangatlo nating condition, sabi, both pairs of opposite sides are congruent So, ang both pairs of opposite sides na considered to be congruent would be yung ating mga opposite sides or yung length ng ating parallelogram sa gilid. At dito, meron tayong sides na magkaparehas ng sukat. Kaya, mapapansin natin na nasatisfy natin yung problem number 3 kasi doon sa horizontal at saka yung diagonals ng ating parallelogram ay magkaparehas ng sukat yung opposites nila. So, nasatisfy din natin yung condition number. that's so a condition number four both pairs of opposite side angles are congruent. So, ang keyword natin dyan ay opposite angles are congruent or magkaparehas ng sukat. So, pinag-uusapan naman natin dito yung ating angles or yung corner. So, dito sa ating uh, condition number 4, yung opposite corners na nakikita nyo, yung ating little curve na symbol na yan, ibig sabihin nila, yan, ay magkaparehas ang angle measurement ng magka-opposite side dahil isa lang yung kanilang guhit at doon sa kabilang side naman o sa kabilang angle, mapapansin din natin na congruent sila so nasatisfy natin yung ating condition number 4 dahil yung opposite angles ng ating uh, quadrilateral ay parehas na congruent. At sa number 5 naman, the diagonals bisect each other so since dumadami na yung ating guhit, so guhit tayo dito na sarili nating Parallelogram, so kunyari ito yung ating parallelogram and to identify yung condition number five, the diagonals bisect each other. So ang keyword natin dyan ay bisect and bisect means to cut our lines na magiging congruent yung kanilang uh, first half at second half. So ito yung ating tinatawag na diagonal bisector or ito yung diagonal natin at pag nagkuhi tayo ng another diagonal dito, ibig sabihin magkaparehas ng sukat itong di, itong length ng diagonal natin na ito at itong length ng diagonal natin ito dahil meron tayong bisector na tinatawag. At mapapansin ninyo na ito ay magkaparehas din ng sukat kaya na-satisfy natin yung ating condition number 5 which is kailangan daw yung ating mga diagonals would bisect each other at tama naman dahil yung sukat ng ating length ng ating uh, uh, dalawang linya na yan ay magkaparehas at magkaparehas din yung length o yung sukat ng ating diagonal na nakikita ninyo dito dahil dyan sa ating sign or symbol na yan na ibig sabihin ay congruent sila o magkapareha sila ng sukat. So yan yung ating Condition number five about parallelogram at yung ating huling condition sabi dito one angle is supplementary to both its consecutive angles so dalawa yung keywords natin dito supplementary at saka consecutive angles ang uh, supplementary ibig sabihin ng supplementary it means yung ating angle ay magi-equal to 180 degrees One example of supplementary angles is kapag meron tayo ditong line at meron pa tayo ditong line, itong angle 1 na ito, itong angle 2 na ito, tinatawag itong supplement with each other dahil 180 degrees yung ating angle na da buo, given yung ating angle 1 at yung ating angle 2. So ito yung tinatawag nating supplementary at yung tinatawag naman nating consecutive, ang consecutive ay magkasunod. So ibig sabihin, kung ito yung ating A, B, C, D na parallelogram, si angle A at si angle B ay consecutive, pero si angle A at si angle C ay hindi consecutive dahil hindi sila magkasunod. Bagkus ay magka-opposite or magkatapat. So, yan yung ating titingnan dun sa ating condition number 6. So, nasatisfy ba natin yung ating condition number 6? Ito yung ating same parallelogram at mapapansin niyo yung pula na corner ng ating parallelogram at itong angle measurement na ito, kapag ka itinabi natin dito sa angle measurement dun sa Kanan, mapapansin ninyo na nakabuo tayo ng straight line doon sa ating uh, linya sa baba. So, ibig sabihin, 180 degrees yung sum ng dalawang consecutive angles na yan. Kaya ito ay nasatisfy yung condition number 6 na yung angle daw natin ay supplementary and also consecutive para masatisfy yung ating conditions for parallelogram. At... Muli, itong anim na ito, kapag ka nasatisfy natin at least isa sa conditions ng parallelogram na yan, yung quadrilateral natin na tinatawag can be considered as a parallelogram. So, paano natin gagamitin yung mga conditions na yan? So, umpisahan natin dito sa ating first example. Meron tayong quadrilateral LMNO at meron tayong given na x value which is equal to Three. Now, paano natin mapaprove na quadrilateral or parallelogram yung ating quadrilateral given na yung ating uh, sides ay parallel. So, ito yung given. Parallel yung side natin na opposite sides ng LM at ON. At meron tayong sukat doon sa ating side LM at side ON. Now, kailangan lang natin masatisfy yung isa sa mga conditions na dapat daw ay yung ating uh, opposite sides ay parallel and at the same time ay congruent. And to be able to do that, yung congruency natin, dapat si LM at si ON ay magkaparehas ang sukat. So, compute natin yan since meron tayong given values of X at meron tayong expression for line segment LM. So, si line segment LM ay 4X plus, I mean 4X minus 2 ang ating x value ay equal to 3. So, meron tayong 4 times 3 minus 2, which gives us 12 minus 2. So, Lm is equal to 10. So, since ang ating LM ay equal to 10, let's see kung ang ating ON ay equal to 10 then. So, to do that, ito yung ating line segment ON. At ang expression ni ON ay x plus 7. At alam natin na si x ay equal to 3. So, 3 plus 7 is equal to 10. Therefore, si ON or line segment ON ay equal to 10. At mapapansin nyo na magkapareha sila ng value. So, that means hindi lang parallel si LM at si ON, congruent din siya dahil yung side natin ay magkaparehas, which is equal to 10 units. So by doing so, ilabas natin yung ating 6 na conditions at sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 na condition na yan, nasatisfy natin si condition number 2 which says one pair of opposite sides is parallel and at the same time Congruent. At since napatunayan natin yan, dahil lang given sides natin na LM at ON ay parallel to begin with, we just need to make sure na congruent din siya given by x is equal to 3 at yung mga expressions ng ating line segment LM at ON. So ganito yung pagsulat natin ng ating uh, mga symbols pagdating sa geometry mapapansin niyo yung line segment natin at yung symbol ng congruency at parallelism or parallel lines. So yung congruent equal sign with a little bit of wave at the top yun yung ibig sabihin niyan ay equal measurements at yung ating naman parallel lines so dalawang vertical lines to signify parallel line segments na LM at ON. Kung ayaw nyo na simple, pwede nyo rin siyang isulat in words. Pero syempre, in mathematics, is always simplifying things and mas simplified kapag symbols yung ginamit natin kesa mag-spell out tayo ng congruence at ng parallel Mamaya, mamali pa tayo ng spelling. So, isymbol na lang natin pagdating sa geometry. So, sa example number two, meron na naman tayong uh, quadrilateral, pero hindi natin alam kung ito ay parallelogram. And to be able to uh, prove, we need to satisfy at least one of the six conditions. So, titingnan natin kung ano yung conditions na pwede nating uh, masatisfy to consider that parallelogram or quadrilateral ABCD is indeed a parallelogram knowing that x is equal to 9 and y is equal to 11 so meron tayong given angles but yung ating mga angles ay in expression mo um form so ang gagawin natin kukunin natin si A B C and D and to be able to do that Gagamitin natin yung mga expressions at yung mga given values natin. So si measurement ng angle A, measurement ng angle A, makukuha natin 'yan by using 8x degrees. At alam natin na si x ay equal to 9 at si y ay equal to 11. So your measurement ng angle A would be 8 times 11, I mean sorry, 8 times x which is 9. So 8 times 9 is equal to 72 so that means ang ating measurement ng angle A is equal to 72 degrees check check so tama naman yung ating computation now si measurement ng angle B naman ang gagawin natin which is given by 10y minus 2 at alam natin na si y ay equal to 11 so we'll have 10 times 11 minus 2 So that will give us ten times eleven would be one hundred and ten minus two, which will give us one hundred and eight degrees. So the si measurement of angle B, I one hundred and eight degrees, and yes, talaga parin ang ating computation for angle B. Now, for si angle C, naman natin siya by the expression given by angle C, which is x squared minus nine degrees. So ang ating x ay equal to 9. So 9 squared minus 9. 9 squared is 81. Minus 9 and 81 minus 9 is equal to 72. So ang measurement ng ating angle C ay equal to 72 degrees and yes, tama ang ating sagot for angle D and for measurement of lagay natin dito. Measurement of angle D, meron tayong 9y plus 9 degrees. So, 9y plus 9 degrees. So, meron tayong 9 times 11 plus 9 in degree form. So, i-compute lang natin yan at mapapansin natin na si measurement ng angle D would equal to 108 doing our little math computation at makikita natin dito na yung ang ating angle A at angle C ay magkaparehas, so congruent sila. At si angle D naman, at si angle B ay magkaparehas, so congruent din sila. So since ang ating measurement ng angle A ay congruent sa measurement ng ating angle C, congruent yung ating opposite angles dahil dyan at yung ating uh, pangalawang pares would be the measurement of angle D ay congruent naman 108 kay angle B So since napatunayan na natin na congruent yung ating mga tinatawag na opposite angles na satisfy na natin yung isa sa mga conditions doon sa ating anim na conditions na pinakita kanina so congruent yung A and B congruent din yung B and D So sa anim na conditions na 'yan, 1 2 3 4 5 6, tingnan nyo kung ano yung condition na pasok dito sa ating uh, solution at yan ay si condition number 4, both pairs of opposite angles are congruent. So kailangan parehas na yung opposite angles ay congruent to be considered as a parallelogram kaya parallelogram na matatawag ang ating quadrilateral ABCD dahil na-prove natin, yung condition number 4 ay nag exist at nakasatisfy dito sa specific quadrilateral natin today. So yan ang mga conditions ng ating parallelogram. Meron tayong anim. So kailangan lang masatisfy nyo at least isa dyan sa mga conditions na yan para masabi natin na yung quadrilateral natin ay consider, considered to be parallelogram. So syempre, tongue twisters ang ating mga words na ginagamit ngayon. Kaya dagdagan natin ang ating mga tongue twisters dito sa ating number bender challenge for the day. sa so, meron tayong quadrilateral PMNQ given the information na meron tayo sa quadrilateral ng PMNQ ano kaya ang tamang letters na hahanapin ko para sa problems 1 2 3 4 so ito ba A A A A A A A A B, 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 C, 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 D, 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 or anything na mixture ng apat. So, tingnan natin kung sino ang kakasa sa ating number bender challenge and comment down below kung ano yung inyong mga magiging sagot para dyan sa ating apat na tanong about parallelograms dyan sa ating number bender challenge for the day. At yan ang ating lesson for today about a specific uh, type of quadrilateral which is a parallelogram at pinag-usapan natin yung anim na conditions para makonsider ng ating quadrilateral ay parallelogram. So, kailangan nyo lang masatisfy at least isa doon sa anim na ating uh, conditions na shinare sa inyo and you'll be able to uh, um, identify if yung quadrilateral ninyo ay parallelogram. This is Dr. E and see you again next time. Bye!